Exactly, umiiyak ka. Pero may jowa ka nung time na yun. Hindi ko alam kung sino, pero pinapost mo siya that time na masaya kayo. Social media shit. Okay? So, pinapost mo yun na masaya kayo, tapos umiiyak ka dahil kay Skastakli na hinawaan ka niya ng tulog. Which is, nasabi mo naman na. Nung time na yon, sabi ni Cha, nagmagaling yung pinsan kong tomboy, bad trip ako. Uy, Zainab, huwag ka na umiyak. Eto si, Kuya Rob magaling mag-advise. Kausap ko si Rob dun sa phone, may hawak siyang phone. Kuya, ano yun, nakikinig lang ako sa mga nangyayari. Bigla kang lumapit kay Rob, iyak ka nang iyak sa kanya. Okay lang, sige lang, magpa-comfort ka, kahit ang baho ng hininga mo ng time na yun. Iyak ka nang iyak sa kanya, si Rob lumalayo sa'yo kasi nga medyo amoy, ewan ko kung ano. Tapos umiiyak ka. Yung hinalo ka talaga ako, is habang iyak ka ng iyak, biglang umalis si Cha, naiwan dun si Rob. Kasi iba yung taga, di ba, yung mga bading mo sa paligid, iba yung taga-lighter mo, iba yung taga-bayad mo, iba yung mag-aabot sa'yo ng alak mo. Ganyan sila yung mga galamay mo. Kitang-kita ko, putangin na dumating ako. Na-late na ako, sabi ko, ano nangyari sa si Rob? Pagtingin ko, ikaw ginawa mo to. Kahit kasuhan mo ako, nakita ko to. Tumayo ka. Tapos, gumanon ka kay Rob, tapos inangat mo yung shirt mo, binaba mo to, halos nakita na yung pokelya mo. Halos nakita yung bulbul mo. Ay, yung pokelya mo, kasi nakita na yung bulbul mo eh. Ngayon, sabi ko kay Rob, umalis si Rob, nagpaalam na sa lahat. Sabi ko, ano nangyari? Lumabas ako. Ano nangyari? Bakit may pinapakita sa'yo? Hinayaan mo naman. Ang sabi sa akin ni Rob, umiiyak ka daw dahil kay Skastakli at ang sabi mo, nahawaan ka at na-operahan kang something na may tahi ka dito na hindi ka na magkakaanak dahil sa kanya. Kaya pinakita mo na kay Rob ng gano'n. Hindi ako nagsalita, bakit? Hindi, lasing lang. Baka lasing lang si Zainab. Kaya pinakita niya yung gano'n niya. Siguro pinapakita niya yung tahi niya dito na may something na napasobra lang ng buka. Di ba? Kaya halos nakita na yung ari. So, kinaya ako na lang. Hindi na ako para... Baka lasing eh. Huwag ko nang patulan. After that, anong mga nangyari? Sa kahit saan ako pumunta, tangina, mapa-sponsorship, lahat nagsusumbong sa akin. Sorry to say pero lahat ng sumbong sa akin, alam mo, Miss Tony, buti ka pa. Si Zainab, alam niyo po, sobrang attitude po. Inaano pa kami, nagaganituhin kami, nagaganyanin po kami. Si Zainab, nag-inarte ng photoshoot, tapos umiiyak na nga po kami sa gilid kasi natatakot po kami sa kanya. Pagbabasok siya, huwag niyo kami picture, ayaw ng picture, ayaw. Sinisigaw ko yung mga staff. Siguro kasi anong brand ng iba, pag sinabi ko kung anong brand yon, kung sino yung mga pinopromote mo na nakakapunta din ako. Tangin akong totoong tao ka, sige nga, aminin mo nga. Aminin mo na yung balakang mo turok. Huwag tayong plastic dito, puta. Hindi yung sasabihin natin sa social media na wala akong planong baguhin sa sarili ko. Tapos putang ina, binabagong pa unti-unti. Huwag tayong ganun, pre. Alam mo yun, kung ikaw, pakiramdam mo, takot na takot ka mawala ng subscribers, puta, ingatan mo yan off-cam. Ingatan mo yan off-cam. Makisama ka ng maayos sa iba. Hindi ko lang mabanggit yung mga pangalan ng mga tao na yun, pero putya, ang dahilan mo lagi, depression mo, si Skastakli, putang ina. Gets ko naman na may ganun, pero not all the time gawin mong valid yun. Lagi yun. Tsaka, ina, ito, may nanonood sa akin. Diyan, J. Isidro. Putang ina! Grabe mo ilaglag sa akin, bata mo. Huwag mo kung aanohan na bata mo yan. Tropa din kita, kilala kita. Tol. Bata mo yan, alaga mo yan. Pero ikaw mismo nagreklamo ka sa akin na sinigaw-sigawan ka yan sa isang resort. Ang ina, pinapahiya ka sa harap ng maraming tao. Yang mga nakapaligid sa'yo, Zainab, ingatan mo din. Ingatan mo din kung sinong mamanda akong pag-atiwala. Sino bang dapat pakitaan mo na maganda. Eh, ito naman, advice lang naman to. Sa putang inang hindi naman tinatanong ng Tony Fowler. It's a prank, tol. Hindi ako papayag na tatawagin mong trash ang pamilya ko. Sino mas trash ang ugali ngayon? Sino ba? Ako, makikita niyo ako. Sige, pwede ako mag-breakdown. Pwede akong magalit. Pwede akong magkamali. Pwede akong maging toxic minsan para sa mga best friend ko. Pero never ako magpapakita sa inyo. Na putang ina, eto ako. At saka tigilan nyo ito sa mga nanonood naman, tigilan nyo yung kaka-post or kaka-comment ng, alam nyo kayo mga vlogger, hindi kayo tumutulong. Tangina, napakaganda ng project ng Fab ko. Lahat yun pagtulong sa aso sa mga tao, hindi ko kasi talaga po pwede, sa totoo lang, na pinapost or video ng mga vloggers ang pagtulong. Hindi, dati ginawa ko yan pero mali. Kasi poverty porn yan, tol. Mali yun. Hinihiya mo yung iba na mahirap sila at pinibigyan mo.
Kaya ako, hindi na ako nag-post ng ganyan. Ang akin na lang, thankful na lang ako kay mga person na nagpapasalamat sa akin. Hanggang doon na lang ako. Pero yung away nyo na Wilbert tulungan, shit nyo na yan. Ang akin lang, sino bang mas trash ngayon? Dahil hindi ako papayag na tatawagin mo yung pamilya ko na trash. Nakilala ko si Skastakli, sa totoo lang, sa totoong buhay, sobrang bait niya, wala akong masabi. Ilang beses ko nakasama yan si Daryl, may inuman, may gala lang, or may event, ganyan. Sobrang bait. Hindi ko alam na ganyan siya as a partner sa'yo or what. Siguro nga, baka babaero siya. Di ba nagkita pa nga tayo dati? Sobrang tagal na kasama pa ni Skastakli. Ako masasabi ko, ang dami nagkasabi sa akin, kasi ugali niyan, kaya ginanyan ni Skasta. Parang naman sa akin sa partner, kasi ang daming umiepal dito about kay Skastakli. Hindi dahilan pa rin yung kung may ugali yung tao para gaguhin mo. Iwanan mo kung hindi mo na kaya. Pero yung para gaguhin mo, mali yun. May bata. Pero again, ang akin lang dito, babalik lang ako ng babalik sa, may kasalanan nga sa akin noong 2018. Pinalampas ko yun. Pinalampas ko yan, sign of Harake. Nangyari yun, kitang-kita ko eh. Nag-away kami ni Rob noon, pero kumalma ako. Sabi ko, baka lasing, ganyan. Tapos ito pa yung, sorry, may nakalimutan ako. Ito pa yung matindi. After mong gumanon, tinawag ko si Rob, nag-usap kami. Lumabas siya kay Cha. Alam na tao sa paligid mo yan. Andun din yung dati mong best friend. Sino ba to? Si Melvin. Nakita na rin yun. Naggumanon ka. Okay, lasing ka. After nun, bumalik si Rob para magbabay na lang, di ba? Anong nakita ko sa'yo? Nandun ako sa gilid. Hinahalikan mo kung sino-sinong babae. Nakikipagalikan ko ka pati sa tropa ko kay Hill, yung tomboy na mataba. Gulat na gulat ako, oh my God, lasing na lasing si Bakla. So okay lang, sige, pwede naman tayong lahat ganun malasing. Pero tol, tangina, huwag tayo magmamali sa social media. Iiyak ka na naman dahil sa ganito. Ganito na naman na nasasaktan ka. Hindi lang ikaw yung may nararamdaman, i-validate mo rin yung iba. Alam mo yun, may mga mali ka rin gawain. Sige, nawihi ka ng pasensya kasi putang ina, napahiya ka with SS. With SS yun pare, anong laban mo dun? Wala. Unless maglabas ka din ng SS mo na, oy, wala akong sinabing trash yung Toro family, ha? Diba? Putang ina, maglabasan tayo ng putang ng totoong ugali dito. Hindi yung puro, arat na, tara, tangina. Puro ang bait-bait sa media, diba? Ang akin lang, tangina, gaganito talaga ako. Tinawag mong trash yung pamilya ko eh. Hindi kami basura. O sige, ako. Pero hindi pamilya ko. Huwag mong idadama yung pamilya ko, dyan ako nangigidal. Pinaghirapan ko yan. Kung pinaghirapan mo yung team mo, na hindi ko naman nakikita kung sino doon, ikaw lang naman ang bida. Ay, pamilya ko, putang pinaghirapan ko yun isa-isa. Hindi ako nakikipag-collab dahil gusto kong sumikat lalo. Hindi rin ako makikisawsaw ngayon kung hindi nabanggit yung pangalan ko, tol. Kaya kong mag-grind ng ako lang. Halos wala kang makikita ng nakakulab ko kasi takot ako dyan. Kasi nga ganyan. Isipin mo, pinotektahan mo si Jelay sa akin. Ayaw mo i-collab si Tony Fowler para kay Jelay. Pero tangina, tinatawag mong lutang. What the fuck? Shush ka lang? Sasabihin mo, lutang yan, shush ka lang? Tangina ang plastic mo, pre. Tingin mo maniniwala ako sa'yo na hindi mo kami tinawag na trash. Sarili mo ang dolay na kaibigan mo, tinawag mong lutang. Tapos ako, hindi ako maniniwala sa'yo, mas lalo ako maniniwala sa'yo. Kay Wilbur sa sinabi niya na yun. Tol, minsan nakakatapa ka ng pagkatao, hindi mo lang alam. Minsan napapalipas lang din. Alam mo yun? Wait lang, pads lang ako. Nagka-palpitate ako eh. Kung anong lumalabas sa bibig ko, eto yung walang cut, eto yung walang pause, pucha. Diba? Wag, tol. Wag yung pamilya ko. Wag. Ang daming bata sa pamilya ko. May nangyari pang ganito. Si Rob lasing. Bobo rin yun eh. Nagkukwento siya sa kumpare niya about kay Zainab, ganyan. Mali naman ni Rob yun, kinukwento niya. Uy, alam niyo sa Zainab, yung lasing ganito, pinakita sa akin yung ganyan. Na-snitch siya ng isang ampon niya, binidyo tapos in-upload. Napanood yun ni J. Isidro. Kinasukan mo si Rob. Mali naman ni Rob yun, dapat hindi niya kanya-case and tell. Pero alam mo nangyari yun, tol. Alam mo yan. Hindi na ako mag-expect na may message mo ako, mag-sorry ka. I think you've got pride. Like your friends. Ngayon, anong babato mo sa akin? Pokpok ako dati. Yes, present!
Ano ako, naging kabit ako dati? Yes, present. Di ako proud, pero putang ina, hindi ako naglilihim. Hindi ako nagpapanggap. Bato mo lahat. Ano pa bang babato nyo sa akin? Diba? Lalo na kung ang social media ay ang vlog natin ay about life update. Lahat sinishare ko. Ang akin lang, ayoko talaga ng ganun. Kasi kung kakantiin mo kahit ng salita at kumalat sa media na trash ang pamilya ko, na walang ginagawa sa'yo, tangina, grabe naman tingin mo sa aming mga social media artist. What the fuck? Ano naman kung 13M ka lang? Para sa akin lang yun. Number lang yun, tol. Siguro pwedeng di tayo parehas ng kinikita kasi malaki yung sa'yo, pero pare-parehas lang tayong tao, pare-parehas lang tayong tumatae, pare-parehas lang tayong natatrabaho para sa pamilya, but never kang titingin sa iba. Tatawanan mo si Wamos. Nakakatawa naman talaga si Wamos.